Hey, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So ngayon guys, nandito tayo sa Nepo, Angeles City. Magsa-survey tayo kung sino nga talaga ang iboboto ng karamihan, sino ang magiging presidente nila at kung sinong gusto nilang presidente. Kaya guys, dyan lang kayo. Love and peace. So guys, ngayon nandito tayo sa may Nepo, sa Angeles City. Ngayon mag-interview tayo. Tatanungin natin sila. So ayun, si ate guys. Ate, sino pong presidente na ibuboto niyo sa darating na araw? Marcos po. Marcos. Bakit po si Marcos? Bakit si Marcos? Wala lang. Gusto ko lang siya. Dahil po. Dahil Siyempre, sa, maganda ang tawag nito, plataforma niya. so ayun guys, si ate, si Marcos. So si ate naman, sino sa inyo sino ang presidente niyo sa darating na araw? Parehas lang siya. Marcos, so dalawa na. So, dalawang Marcos tayo ngayon guys. So ngayon magtatanong pa tayo sa mga iba. Okay? Thank you, Te. Sige, salamat. Si Marcos talaga pa. Kaya, pwede magtanong? Survey lang. Sinong presidente nyo at sino iboboto nyo sa darating na araw? BBM. Bakit ka? Bakit si Bongbong Marcos? Alam natin naman. Thank you. Bongbong Marcos. Okay. Bakit po? Bakit po? Para magpatuloy yung build ni Duterte. Para umunod yung bansa natin. Okay. Para maganda yung patakaran ni Marcos. Okay, thank you. Pati yung tatay niya, okay yung kanyang... So, yes, sinong iboboto mo sa darating na alaala? Sinong napupusuan mo nga? Bakit Sila mo na si si ma'am. Nene? Parang ano tao? Ayun. Dahil siya. Ay, sa sila yan. Thank you. Para kami sa mga namin. Sa mga gusto magpagupit, magpalinis ng kuko, saka magparibana yan dito. Matatagpuan to dito sa Nepo. All-in-one salon. Okay, thank you. Sa darating na halalan, sinong presidente ang iboboto mo? Bongbong. At bakit? Kasi, di ba, may mga istoryan. Iboboto mo ba si Bongbong Marcos dahil sa history niya o dahil siya? Siya. Sa plataforma niya. Thank you. Thank you. So guys, tara. Maghanap pa tayo ng mga taong tatanungin natin. Nandito tayo sa may Nepo sa Angeles. Ito si Madam. Ma'am, may survey lang po. Para sa inyo po, sa darating na halalan, sino pong presidente na iboboto niyo? Wala pa po kasi ako naririnig na platform nila eh. Kasi hanggat pag meron na ako narinig na platform nila, yun ang kung maganda sa, makakaganda sa pagbuhay ng mga tao, why not? Diba? So, undecided pa si Nang. Undecided pa ako. Kasi lalo na si Bato, hindi ko bubuko yun. So, kasi Pero sa palagay niyo ma'am, sino napupusuan niyo? Sa ngayon? sa ngayon, hindi yan Pacquiao. At BBM. Kasi si Kuya po. Kuya, Ronald Reagan po, Ronald Reagan. Thank you po. Saan yung yan? Vlogger kayo? Sa Kuyang Carding. Kuyang Carding? Sige, Kuyang Carding. Mabuhay ka. Okay. Thank you. So guys, ayun, nakikita na natin at naririnig na natin kung sinong iboboto nila na presidente sa darating na araw. So tara guys, magtanong-tanong pa tayo. Ayan si Kuya. Ay Kuya, pwede po magtanong? Pwede po magtanong, survey lang po. Sa darating na halalan, sino pong presidente na karapat-dapat para sa inyo? Bongbong Marcos. At bakit po? Bakit po si Bongbong Marcos at si Duterte? Ngayon lang namin nalaman na ito sa Marcos. So yun, siyempre mga tao ngayon, iba-iba kung ano gusto nilang maging presidente.
So yun, respect kay Kuya Bongbong and Duterte. Salamat po Kuya. Okay. Dito tayo, try natin tanungin sila magkano. Ay, ma'am, excuse me po, pwede po magtanong, survey lang po. Sa darating na halalan po, sino nakasusuhan nyo para sa inyo? Para sa akin, Para sa inyo. okay lang kahit na ano. Kahit ano po yan, para sa inyo po yan. Bongbong. Marcos. Ayun po, bakit po si Bongbong Marcos? Kasi gusto naman namin maibay na matakaran sa balay mo siya maangat sa atin sa kahirapan. Siyempre, tayo, medyo, mas rin tayo dun sa mga nakakatanda sa atin kasi sila, mas alam nila kung ano yung nangyari before. So, ayun, naabutan nyo na po yung mga time ng mga kasos. So, ayun po si ma'am, si BBM po. Maraming salamat po. Doon naman po tayo kay ma'am. Ma'am, para sa inyo po, siyempre, magkakaiba po tayo ng mga natitipuan na magiging presidente. So, para sa inyo po, sino yung magiging presidente? Marcos pa rin. Ayun po, bakit nga po ba si Marcos? Kasi yung history binago nila eh. Nakita ko yung libro. Opo. Alam mo, doon sa kapila. Opo. Hindi totoo yun. Kasi during that time, elementary ako. Nakikita ko. Disiplinado yung mga tao kasabihin na merong martial law, disiplinado. Kung lalabag ka, syempre, di ba? Opo. Siyempre po, yung lalabag ka talaga sa batas mo. Saka, kita mo sa lahat ng mga interview siya ang maganda sumagot, walang away. Kasi hindi natin kailangan away-away eh. Kailangan natin ng katalinong namumuno ng bansa at nakikinig din sa atin. At isa pang gusto ko, payag siyang gumamit tayo ng alternative medicine. Maraming salamat po. Thank you, ma'am. Kuya, tanong lang. Nag-survey lang kami. Para sa iyo, Kuya, sa darating na halalan, sino ang magiging presidente na gusto mo? Hindi ko alam, boss. Decided pa si Kuya. So, ayun, medyo kailangan niya pa siguro makarinig ng mga ibang mga news para makapag-decide na si Kuya. Ayan, respect kay Kuya. Thank you. Thank you. So dito yung mga kuya natin dito, medyo ito magandang magbigay ng mga mensahe ito sa palagay ko. So dito tayo guys, tawid lang tayo. Survey lang po. Para sa inyo, sir, sa darating na halalan, sino ang presidente na karapat-rapat para sa inyo? Undecided pa si Kuya. So, Kuya, kayo po. Sinong president na karapat? Hindi pa na-registro si Kuya. So, ayun, Kuya. Para sa inyo po, sino ang karapat-rapat na presidente? Sino pa yung lalaban? Sino ba yung mga lalaban? Bato. Si Bato. Pacquiao. Si Pacquiao. Si Lacson. Si Bongbong. Bongbong siyempre. Bakit sa si Bongbong ka? Si Bongbong yan. Wala namang bahid ng korupsyon yan eh. Lahat ang inaano nila dyan sa tatay. Pero ang tatay ang ganda ng ginawa niya. Hindi, kumakalabang ka eh. Siyempre ako Bongbong eh. Bakit? Bakit po si Isko? Sa Manila, napaayos niya yung ang lugar doon. Sa buong mundo, baka ayaw yung Pilipinas magagawa. Dapat tapusin muna niya yung pag-mayor niya. Iba-iba talaga yung mga iba-iba yung mga... Iba-iba tayong mga prinsipyo. Debate. Hindi pa talaga niya napapaganda yung Manila eh. Nagawa ni Bongbong, wala. Versus Bongbong Marcos. Wala pa naman nagawa, di ba? Busis pa marami na. Dito. Si tatay. Talaga nakaranas ng mga history. Para sa inyo po, sino ang presidente para sa inyo?
Siyempre, sir, kung istorya ang pinag-uusapan, mas alam niyo po yan kaysa sa akin. So, para sa inyo, sir, sino po ang magiging presidente? Ako, ito lang. Hindi, bongbong ako. Bongbong. Bakit po si Bongbong? Kasi may experience na rin. May experience yan. May isang tanong lang po ako sa inyo. Iboboto niyo po ba si Bongbong Marcos dahil dun sa history ng tatay niya or dahil sa kanya? Kasi, totoo lang. Kung walang Marcos ng araw, hindi nito Pilipinas. Kung walang Marcos ng araw. Kasi, inabot yun. Okay po. So, si tatay po kasi, naabutan niya yung mga history na nangyari dati. Martial law. Martial law. So, para sa inyo po si Bongbong Marcos? Ako, baka hindi kakandado si Sara. Yung Sara ako, pero tayo ibang. So, Sara, Undecided, no? undecided pa rin. Kasi iba. Walang ambisyon lang yung mga yan. Si Lacson, political. So, thank you. So, marami mga ano dun eh. Ako, Marcos ako. Marcos. Halos marami Marcos. Malakas talaga si Marcos. Thank you po. Thank you. So, ayun guys. Okay doon, ang daming mga debate. Siyempre, iba-iba sila. Meron Bongbong Marcos, may Isko, may mga Pacquiao, ayan. So, iba-iba talaga ang isip ng mga tao at siyempre yung pinapaniwalaan nila. So, respect tayo dun sa mga yon, guys. Tara, ano pa tayo? So, ayan guys. Ngayon, nandito naman tayo. Si Kuya, i-interviewin natin siya kung sino ang karapat-rapat na presidente para sa kanya. So Kuya, sino ako kay Manny Pacquiao? Tanong kami, Team Pacquiao. Team Pacquiao. So si Kuya Erwin, guardian din yan. So ayun, para kay Kuya, si Manny Pacquiao. So respect tayo dyan. Ano po kayo? Anong YouTube? Vlogger po kayo? Anong pangalan po? Para ma-check namin. Kuya Carding. Ano po? Kuya Carding. Kuya Carding. Yung Carding niya, si Kuya. Koyang. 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 So guys, ngayon nandito tayo sa Nepo Mart. Ngayon magtatanong-tanong pa tayo ng mga iba. Siyempre kanina napansin nyo, puro mga matatanda. So ngayon, millennials naman, tatanungin natin kung sino magiging presidente para sa atin. Dito tayo. Hintay lang tayo dito. Serving lang po, pwede mo magtanong kung sino magiging presidente para sa inyo. Thank you, Miganyaw. Ma'am, survey lang po. Thank you na yan. Kami, bongbong. Bongbong. Bakit po si Bongbong? Dito tayo kay sir. Sir, para sa inyo po, sa darating na halalan, sino ang iboboto niyo bilang presidente? Bongbong Marcos. Bakit po si Bongbong? Kasi siya lang, sa tingin ko, siya lang ang marunong sa mga bago ng presidente. Kasi kung Pacquiao sa boxing, magaling si Pacquiao. Eh si Lacson ano naman record siya. Ano naman, Russia at saka ano ba yung isa, sa place. Si Lenny naman, eh anong mangyayari sa bansa natin kung siya yung boboto natin? O kaya ako, kahit na sinasabi hanggang ngayon, si Bongbong Marcos, ang issue sa kanya, walang issue. Sa tatay na lang yung issue. Eh, 40 years ago na sabi nila, yung dapat ibalik yung Denver. Eh, naibalik na yung iba eh. Eh, yung natitira, sa kanya yun eh. Bayad lang yung tatay niya sa, pinalalo niya sa korte. Kaya, sa palagay ko, Bongbong Marcos. Kahit ako, sa mga kasamahan ko, hindi ko lang sinasabing boto niya si Bongbong. Nakuha lang ako ng opinion sa kanila. Mga opinion lang po. Oo, talagang Bongbong. Malakas si Bongbong. So guys, ayun si Kuya, si Bongbong lang. Thank you po. Bongbong Marcos. Oo. Kahit ako, Bongbong Marcos. Okay, thank you. So yun, karamihan,
karamihan na mga opinion nila, puro Bongbong Marcos. Ayun, kasama mo isa. Ayun, ayun. Sinong, para sa inyo, sir? Sinong Bongbong? Bongbong? Bakit? Bakit po? Bakit po, sir? Bongbong din po. Ayun. Okay, thank you. Sir, pwede po ba magsasabi? Survey lang po. Apo. Para sa inyo po, sino po ang natitipuan nyo na magiging presidente sa darating na halaman? Alam. Baka si Erickson. Undecided pa si Kuya. So yun, si Eric Baka si saka siya. BBM. BBM. BBM ako. Bakit kaya si BBM? Wala lang. Malakas ang sabi. So yun. Iba talaga tayo ng mga opinion, guys. So, ngayon, karamihan, BBM, iba naman Lenny, iba Pacquiao, iba Isko. So, ayun guys, malalaman natin yan. Thank you, Kuya. So, ayun guys, nandito pa rin kami sa Angeles, dito sa Nepo. Nag-iikot-ikot pa rin kami dito at naghahanap kami ng mga pwede namin na tanungan kung sino nga ang natitipuan nila ngayon darating na halalan, kung sino magiging presidente nila para sa kanila. So ayun guys, si ate, tatanungin natin ngayon kung sinong iboboto niya bilang presidente. So ate, sino po ang karapat-rapat sa inyo at natitipuan nyo na magiging presidente? I think si Marcos. Marcos. Bakit si Marcos? Kasi yung di ba yung tatay niya nag-president din dati. So, nakakasama niya na din noon. So, parang alam niya na din, alam niya na din yung gagawin niya. Nag-aral naman din. So yun si ate, kay BBM siya. Salamat. So ngayon guys, nandito pa rin tayo sa Nepos, dito sa Angeles, Pampanga. Ngayon magtatanong po tayo kina Kuya kung sino ang karapat-rapat na magiging presidente para sa kanila. So mga Kuya, sino ba ang dapat presidente para sa inyo? Presidente, iboboto nyo sa darating na halalan. Sino ba? Bongbong Marcos, Lenny, Pacquiao, or sino? Para sa inyo, Kuya? BBM. Bongbong. BBM. Ayan, bakit si Kuya kay Bongbong daw? Bakit si Bongbong, Kuya? Basta di nga patakaran. Ayun, sa mga patakaran si Kuya. Maganda daw ang patakaran ni Bongbong. So yun, sir. Sino po Si kayo? Lenny na ang boboto na, tanin na lang ako ng kamuti ng kaming probinsya. So ayun guys, sila respect dun sa mga comment nila. Salamat Kuya. So ngayon guys, still pa rin nandito pa rin kami sa Angeles, Pampanga, dito sa May Nepo. So tatanungin natin ngayon si Kuya. Kuya, sino po ba ang natitipuan nyo at sinong iboboto nyo sa darating na halalan bilang isang presidente? BBM. So ayun po, bakit si BBM po? Siya yung hindi nagtanim ng galit sa lahat ng mga nakaaway niya. Kaya di siya, okay. Thank you po Kuya. So ayun sila Kuya, tatanungin po natin sila. Kuya, sino po ang natitipuan nyo bilang magiging isang presidente sa election? Ito nga sabi ng marami Marcos daw. Marcos. Bakit po, para sa inyo, hindi po yung karamihan na sinasabi ng karamihan. Yung para sa inyo po, sino palagay nyo? Siguro siya na nga kasi Ako rin, si Marcos po. Nagandaan ko na yung panunungkulin niya noon. Ayun, so, ako noon. ayun, so sila Kuya kasi naabutan nila yung history ng mga Marcos. So yun, palagay nila si Marcos para sa kanila. Nung ngayon, nung inala niya yung martial law, high school na ako. First year high school na ako. So yun talaga, Bongbong Marcos. So ayun po, respect kina Kuya, Bongbong Marcos. Salamat po. So ayun, si ate, istorboy natin siya kasi kumakain siya dito sa tusok-tusok. So yun, tatanungin natin siya kung sinong ate, para sa inyo po, sino yung natitipuan nyo at yung iboboto nyo na presidente sa darating na election? Para sa akin siya, Lenny Drupal. Sila. Bakit po siya? Siguro sa mga plataforma niya, magbabago yung ng Pilipinas. Since siya rin yung nagpo-push na yun nga, marami siya mababago sa Pilipinas. Tapos matutulungan yung mga Pilipino, mga naghihirap.
So, ayun, si ate, yung sa kanya, kay Lenny. So, maraming po salamat. Eto. Kuya, pwede po magtanong sa inyo? Survey lang. Palagay mo, kuya, sino ang magiging presidente at yung gusto mong maging presidente? Wala po ako idea. Wala po ako updated. Okay. So yun, hindi updated si kuya, wala pa siyang idea. So, magtatanong pa tayo ng iba. And medyo maingay-ingay kasi dito. So, ito, tanong natin si kuya. Kuya, survey lang. Para sa inyo, kung sino ang magiging presidente na karapat-dapat? Bongbong Marcos. Bakit si Bongbong Marcos? Parang katulad siya ni Duterte na alam yung pakinabang sa Pilipinas. So ayun si Kuya, BBM. Yun yung ano niya, yun yung gusto niya maging presidente. Respect kay Kuya. Salamat Kuya. Ayun guys, dito pa rin kami, paikot-ikot. Naghahanap kami ng matatanungan. And may interview kung sino nga ba ang karapat dapat na maging presidente ng Pilipinas. So, nandito pa rin tayo ngayon sa Nepo. Naglalakad-lakad. Galing na kami ng isang kainan. Naglibre si Eric. So, saan tayo? Dito kami sa may dahan dito sa may Nepo. Nepo Quad. So, ngayon tumatawid tayo guys. Tawid. Yun. So guys, ngayon nandito pa rin tayo. Nagbabalik. So, tatanungin natin sila ate ngayon. Ate, para sa'yo, sino yung natitipuan mo at maging karapat-dapat na maging presidente? Marcos. Ate, para sa inyo naman, sino ang magiging presidente sa darating na election? Para sa'yo? Ay, Marcos din. What's up guys? So yun na nga, nag-interview na tayo ng mga kapalen. Kung sino ba yung mga dapat nilang iboto and yung mga gusto nilang iboto. And iba't ibang klase ng explanation, iba't klase ng paniniwala, and iba't ibang klaseng tao na iboboto nila. So, respect doon sa mga yon. Boto na nila yun, kaya sila lang dapat ang makinabang doon. So, ayun guys, part 1 yun, and part 2, wait nyo, and maghanap tayo ng ibang lugar. So, kanina sa Angeles, Nepo yun, Angeles, Pampanga. So, try natin maghanap ng ibang lugar. So, guys, please support my YouTube channel, and please click the notification bell para at least updated kayo sa mga susunod. And, dun sa mga susunod na i-upload ko para survey kung sino ang presidente ng karapat-dapat. So guys, thank you and love and peace. This is Koyang Carding. Love and peace. Love and peace.